alam kanila. May gabi! Okay? First time ko lang ko din mino, pero ibaw gitin mo, what is dos compañeros? Ang dos compañeros since 1972, hangtod karon. No? Entertainer ko 1972, hangtod karon. Ang partner kanyan doon kaya tayo mo, si Papi Bibubo. No? Si Papi namatay na. Hangtod karon patay lagi hapon. No? Namatay ni Papi, nagawag na to siya mo, namatay niya, patay na siya. Pero ngayon na, karon, doon ako'y Paris, karon, away kamatayon. Pero tanawin ninyo, patay ng daan. Ito yung mga kanta na nadugog niyo sa brigada kanya to. Noong po sa team song sa brigada. No, ako'y kakanta, ako'y kupos. Sample, kamilawa. Yoyo Bilami, Willie Garte, Victorol, uguban pa. Ano yung kanta na gikanta ni Maxon Ban composition sa kumahan? Kini kata. May buta na bagyo, mananakpan sa akong bagyo, bisa tungkol siya butan, usay may pagkabigya ko. No? Sa composition sa kumahan na gikanta ni Yoyo Bilami, kini kata. Ang komposisyon sa mga mahal, kini katahan. No? Mga naging like father, like son. Hello. Hello, mic test. Hello, track test. Hello, pregnancy test. Hello, swab test. Hello, marites. Hindi ka ba ang nangapunte? Sonda ko. Asa sa mga ito? Sonda ko istorya. Istorya yan? Oo. Para mga mako ka. Sige. Mga persona, mayong gabi, kaninyong kanan. Inabikinig na kaunasan, nabuhitas atong ginahan, kay ang inyong kamay. Takot-takot mong ilong, kay ang pagkalunay. Mapakita ang mga awit, kay ang pagkalunay. Ikaw ba, kanina lang dito kayo ba? Ano man? Dahil nga sige na ito, ito ang mabunya. Siguro ba? Oo, dahil nga sige. Kung na may sige, wala siya, pangat! Ang oras na natin magbigan, mahimulan. Ang mga batos mananan, mukuha na sa kung ikaw lang makihin, muagas na sa
Si Swerte. Ang swerte nga bangat? Na. O sa may swerte nga bangat? Ang bangat niya, pinakaswerte. O sa bangat natin? Kanang bangat ilaw sa pante. Kung ay swerte nga bangat, na pwede na swerte nga bangat, oy. Ariay, na. Kanang bangat, abiyanan sa tao mo, nagtapoy mo na. Kung kanta, sige ka kanta. Masaman. Ay, kantahan eh. Masaman. May lapit na may tok-tok sa ilong ng kausitok. Kantahan na. May lapit na may tok-tok sa ilong ng kausitok. Very simple. Simple kay title pa ka. Kini. May manok nga naluhak. Isumpay na. May iro nga namaang. Isumpay na. May baboy nga mihap-hap. Isumpay na. Sumpay ko na. May baboy nga mihap-hap. May baktin nga may irik. Isumpay na. Oo. Sumpay ko na. May baktin nga may irik. Sa mabot na mihap-hap. Akin eh, may kwaknik na namahit. Isumpay na. Sumpay ko na. May kwaknik na namahit. Sa lapin ng ituloy sa baboy ng mihap-hap. Sa ilong na namaasa na naman ang buhap. Sa ilong na namaasa sa ilong na Deposit sa polis, isumpay na. Diba? Deposit sa polis, isumpay na. Sumpay ko na. Deposit sa polis, isumpay na. Nasokok si Tiare. Dari naligot? Oo. Sampai sige mo nagising? Nasokok ay. Nakamokok ay. Nasokok lagi. Nakamokok mo dyan. Nasokok mo dyan ang taon. Yung mga jari na katubok. Sobrang atrisyon. Iya kong ihatag niya ang ulo. Siyempre, lumag siya okay. Dala ng ulo dito. Ayaw niya apel ko rin. Nagpapil lang ba ako? Hindi mo ka nasokok. Wala, hindi mo sisindari nga. Lik, nasokot yung kuling loging na bibigod mong ulo patlong sinuhang. Yan na siya. Nung saan ako? Kung nalipay na lang. Nalipay na lang? Oo, nalipay. Ikaw, nalipay na lang. Ano mo? Hindi, nalipay si Jari. Sumpay. Oo, sumpay. Nalipay si Jari. Nalipay si Jari. Sa kwan niya na mahil. Sa kwan niya na mahil. Sa kwan niya na mahil. Sa ilong na maang. Sa ilong na natuwa. Sa ilong na nilutok. Sa ilong na nilutok.
apoy. Pinakopay na po yun. Sumpay, manunoy mo din ako ng apoy. Ay, yung sumpay.